Ano mga bit madjug ka? Sa imuha lang feeling nimo nagbuwag na ta pero wala mo nagseto, wala mo nagstoryahan na closure. Nagi pa kay kabit. Kung nagsinabot gud mo nga anita magbuwag na ta mag-co-parenting na lang ta sa itong mga bata. Kana kay nagsinabot mo tarong katong imong bag-ong mauyab dito kabit. So atong istoryahan ang nagpakapaka na isyo diri sa Sugbo o sa atong Bisayang Pinulungan, Bispad. Pagpaka sa dinata ito ko galing kay dagang kitang views. Yes, ate first na to pinakadako no kay 28k o 30k na first episode na to. And then ang third episode na to which ang topic nga nilasok ang mga Bisaya is over 100k na plus. Sus, grabe ha. Yung suporta nila sa Support Bispad. Salamat kayo. Magpasalamat din mi sa mga nananaw, no? O kanang mga Marites, salamat po kayo. Iba ikaw, gusto mo nga ba? Bago na ba di mo siya ron? Paano? Ikaw pag last kay Okay daw. nakapalit eh kaway. Palit ko bag ko. Tungan na tong viewers. Salamat. Salamat kayo. Salamat. Yeah, before we mag-start sa mga topic no, mag-shoutout din mi sa clothing na Dito Puff clothing. Salamat dahil dito Pop sa pag-sponsor ni nga. Ito ba co-owner na pa? Katingin ba? So dito sa ani nga negosyo. Let's support kuha na Dito Puff clothing. Rinod nila mo siya pagkainat nila. Musta sila nato? Asa Big shop. Di ba? Asa man naman palit ba? Asa yung lahat Dati, butang na to Facebook page Dito Pop sa screen which is butang na to karon. Yang ilang store na sila, no? Store? Ang store is nasa Lasyon, puti na yung abot, pero Pero willing na mo deliver dito sa Cebu. Okay. Willing na tao deliver. So nito ilang tira tanaw ito may palihog cameraman akong pinakagwapong cameraman natin. So nito kaya t-shirt na sa black na tanaw nice kayo. Nice kayo na bakit kung gusto mo mag-vape or something. Yan, ang model na to day, baruki model. Hapak day. Please like and i-share lang ilang store. Saan ito ba si pangalan sa store? Dito Pop. Dito Pop. Okay. Alright. One puff. Ay, sorry. Okay. So, kamusta mo nga ako ba? Hindi kamusta niya. Wag po na dayon. Bato, okay ra gyud ko pero nasato karon kay inyo kong emergency. Well, actually nasato kay nado sila i-present sa amoa. Sa ako Unsa daw ni nga issue? Isa tanin karon ako kay personally di medyo ko motakol og mga issue sa social media. So katong mga nakaibaw karon sa karon sa pagka-video numero ba sa ato ning pag-istoryahan. Okay ba? So before ko mo sa tong kuan ba, na mga topic ba na ato ipang papangutana rin yung duha. Sige ba. So kanina ba dito kini karon ba? So number 1 ato pang parting pata sige ba. Ana rin. So ikaw ang mo tanon. So angay ba natawag gyud pug kapit kung dugay na nagbuwag ang mga Paris. Sa ako lang perspektibo sa ko yawan ni nga topic na. Ako lang kung on both sides sa kamo Paris bataron kibaw mo nga okay limpyo na ta wala tay wala tay connection. Ikaw wala kay connection na kay quit sa ta fair game okay pwede na. Pero kung naamoy vow sa kuan basta ako lang jud naamoy nananghid mo sa usa-usa ba nga quit sa tahawa na pero kung ganang sa imuha lang feeling nimo nagbuwag na ta pero wala mo nagseto wala mo nagstoryahan na closure kuan pa mo sa kuan gyud na kuan na kung makikuan ka makikita kag lain para sa kuha lang nga di standard kabit nagi pa kay kabit wa mo kasi nabot. Ikaw AJ unsa may mga sulti mo na ba na angay bataw gun gyapon kabit kung dugay ng buwag ang managparis. Mo na gingon nga depende ra gid na sa sitwasyon o sa managparis. Depende. Kaya kay kung committed with each other with papers, unya, wa mo nagkasinabtan na igit, karon sa Pilipinas na ba, wala ta ba tayo divorce dire? Wala. Wala. Ano naman ito? Na, kay di mo agree ang mga kuwansan. Ang simbahan, di ba? Sakto ba? Tama. Atuloy kuan man ta, moron ta tuloy kuan man ta. Ako ba, is depende ra gina. Sa mga nananaw karon, depende ra gini kay. Example, committed mo each other with papers niya, kasado mo, unya, kung nagkasinabot gud mo nga anita magbuwag ta mag-co-parenting na lang ta sa itong mga bata. Kana kay nagkasinabot mo tarong katong imong bag-ong mauyab dito kabit. Imo tong new partner, di ba? Unya kung ingon ani nga
side po sa pika side wala mo nagkisinabot nagkabuwag mo nga way saktong closure ana na musud ang usa ninyo mamugas na mangita na ka ng way nga magbalik ba mo or ganang magsige nagsambok para sa sustento sa mga bata ana ba so kung ang asawa o bana moingon nga uy kambit na siya nami papel oh wala siya nga nami may papel so kambit na siya kay wala ko nga nagisinabot pagbuwag ninyo so kana bisag buwag na sila ato sa una niya ang isa ka side ang partner mo presenta og papel kasulatan nga kasal gimi kambit dito sa law kambit dito ang atong Ikaw Beray, sa may mga story mo in terms of yan like bala nagbuwag na dugi na jud kayo kabit yapon so matawag ba siya kabit or di sa may Sa po kay dili na butter sa time na asag ko ikuan dyan. magmatter na sa legal what sa man Sa legal one, ako kay kung magsabot yung mga wa na tahag bisig na may papel kayo. Sabto to ginal din dito ko na kan. hindi gina Depende. o inyong closure sa gusay sakto karang napisanapot kit ba sige ko Kurenting lang ta. karang mao ni mo ang bahin ha tagakuan sa atong bata ako sa tagakuha ya ako nalay ka ng padako sa bata anana ba kung wala gid ka nang way saktong kuan ana na musud In short, mura sila kuan Oh. kanang open relationship. o sa mo tanday kalagot sa gusto Parang ilang relasyon na sa usa-usa, nagpadikit na sa usa kay kuan na lang bata na lang. Kay nasa lay bata pero open sila pero kuan kani ba akong ikuan ninyo na what if by like example wa ni sinabot mo ya what if ang babae or ang lucky mingo na ay pakihanan ta kay sis namo ko right O, ano gid sila right o what if Ano na usod katong manang ni Ryan ay mo ing katong ingon na katong pwede ka mahimong kabit anytime. Kasado yung partner ka to. No. Kay kung gana ato magsamok-samok ang gatong iyang expert mabuhat kanila yun no mabuhat gid nila kay na may legal matters. Pwede mo siya maingon nga para tagay ko 1 million ba di ko nimo tagaat samok-samok kon mo. Sige kada yung relasyon bugbog ko na po. bitaw Kay namo ko'y papel diri. Hindi pakita na ko. Nangabit ka pwede ta kakasuhan adultery. pino Di ba? So depende rin na. Depende rin na. Kung maka-move on na ang both sides. Pero kung ako alam, nakalimutan, kung bata sila, matawag po nag-adultery. Ay, sorry. Okay. Bito, Basta kasado na. basta kasado na alter. Okay. So, muna na. So, oh mo to mo side bay. Sige. Kung sa issue na to karon bay, nganong nabot man tayo Ay, na nga pag sabi so before tamo continue no kanang maangyo mi sa mga nanakar na please like share Yes. subscribe sa akong YouTube channel. May YouTube channel no, Bispad. So natay 10 subscribers. So may nagdahom na madagal pero at least ba na so pasala. Pakpaka na to magaling kay daga beat na yun. Ito gini 10 bida. Every hazard. 11 and then Every na. So pasalamat kami no sa tanang mo subscribe. So magpadayon sa atong topic ikaduha. So ikaduha na tong topic would be ano mga beat majud ka? Hoy. Nano man? Balikan na ano mga beat majud ka? Nano git. Ano mga bid man dyan ang mga tao? Ano maabot man sa point ng mga bid man gid ang tao? So ikaw ba, anong mga bid man gid ba? Depende na ba sa both sides. Both sides. Sa laki o sa babae. Ngano? Mga bit mag-cheat magod ang babae. Pwede nila matabunan. Kung babae. Oh. Oh. Ang laki mo good. Wow, na to sa laki ha. Ang laki mga bit. Di ba katong istoryaan nila to atong third episode ba to? Oh. Nga ang pagpangabit is nay kanang dependable kasi na kanang depende siya sa laki o sa babae, di ba? murag mausab ang perspective Ah, sa tao kay kung ang mga laki mga bit murag issue murag ay normal ra kay laki kay babae log bigaon murag dili fair kay no. Sige dyan, nasa pala. So, ang laki mo god kato, wala nga na, wala mo tarong nga dahil, ang nana mo, suta ko na ba? Pero, kung anana, sayop gid ang laki. Kita nga bit masad. Pero, sa babae mo god sad, kanang i-short na lang ako kato nga topic mong god pagpangapit sa laki o sa babae. At amo na tong istorya sa last episode damo, tanhawa lang niyo dito. Pero what if ba, ang una ba, what if ba, niupas lang gid ba, like, kanang, di lagi din noon, of course, kabaw mo juga in terms of relationship no na, like, kung bago pa, kay gilog pa kayo sa tiyan ba, dapat kita o butterfly effect. Ano ba, moingon na ito, anak mo, interfere na juga, anak. Kaya ako alam, kay, sa first lang yun, kung mag-uyab-uyab juga, ang love, bagod nga word nga love, na dyan na kaakibat, or na dyan na siya kapartner na respect. Okay, so good sa, ang una na, mag-anak ko na, why respect, yaw, nakailag tao nun, as a whole, yun, magkita sa tao, na dyan kay respect, as a general na tao ba, respetuhan mo. Kung maganahan na sa tao, magkuna na ng word nga respect, ay kanang,
feeling love day love buko na antod ba building yung love tubo ang respeto kadugay na mawagtang mo dyan ang kilig itong kuan dyan pila na mo ka years mo us man agamay na upang tao di ko mo judge sa uban na may uban nga in love gyapon pero naa dyan mga tao dyan nga uso silang love nagi po nilang care pero ang ilang respect na high gyapon which is kung magkadugay-dugay na ganyang relationship naa ng word nga respect bisag wa na imong love di na kay prato sa una pagbatan-on ninyo mag-last dyan yung relationship muna mga bit ang tao kay nawagtang ang word nga kanang which is dapat unta nga naa sa tanang relationship which is a respect. So sa ato babay rin, sakto pag-istorya, wala siya yung na advantages o disadvantages sa both sides, sa laki ug sa babae. Ang kuha lang na is wala na respeto. Wala na respeto. Wala to. So, Kaya dako nga word na is respect. Respect. Pero in fairness ba sa ubang babae ba no like daghan kumadunggan ba namingon siya na kanang wang ko gibaw nakabit ko. Margi bula ra siya sa laki ba. Tama po yan na instance po. Like mingon ba na ay wa ko gibaw gid na nakabit na day ko kabaw nakabungkag ng pamilya. So this na to na i-disregard ba na anak ko yung ba na mablight pud sila balik ang Kana siguro mo po nga isa. Kana sa ko kay di sa ko mo judge sa babae na kay daghan yung babae na biktima. You know, Laki man mino pero kuan jud kanang unfair na lang jud ko kasi karan din makasala ani Juan kay mga laki di sila moingon sa babae nga la puan mga panang manguyab pa sila niya babae wa titi ang ang advice na jud nako no muning gitapikan mo previous episode learn sa jud ibalik na to ang culture to ng mga Pilipino nga manguyab pasagdi ang laki manguyab sa imuha ayun na sugot dayon murag kung murag ang kumpanya ba usa niyo pasudlo ng tao sa imong kumpanya imo sang interviewon sa nimo imo sang kuno niyang kinabuhi so mo ay yung berad nga kinahanglan sa magtanong makani tanong una ang laki magtanong sa juga sa babae unsay imong kuan respect love o giyang trust so magtanong ka nay mas na adi lain mo tanong liso na yung gibutang sad so maog na bay diri na mosulod bay ang hot issue ron bay about sa usa ka video creator sa Cebu nag-post bay nag-post kana na trending karon ba ano so kita ato na post kita AJ kita ato kay bay so mao din inyong gikuan nako sa sayo sa buntag nga ay mag emergency kita karon so na bay na picturean sila bay nasa nasa ingon sa nimo bay usa na nila duwa na sa both sides man na usa ka side na contact nako na-contact nimo which is na contact kita mo willing siya magpagawa sa iyang statement o sa iyang site bahit ani nga issue pero iyang giingon nato karon is ang ato lang sa istoryahan sa sunod nga episode mo appeal na siya what is siya kay mo pagawas sa siyang site kay unfair sa guys tanan og dili na to mahibawaan ang iyang site so bay napay nakita na post bay kanang gi-post ni dila ni panganlan no gi-post bay na ni trending karon bay karon lang gyud daghang gini-like bay at least ang mga friends pang-share ni so about kay sa kabit-kabit nag-post naka morning routine na ba ang tanan niya yung post niya ato lang ni ikuan pwede ra to ni share sa screen share na to na ipakita ko sa mga tao okay so tanawan ninyo so nakita mo na sa agdanan so wala kay ko idea ni kuan kanang naka-idea ni wala so tinilay lang kay kung ako invested kay sa social media inara ko sa akong mga amigo na yun lang share okay so si kuan na tong pastorya si meaning ni bay di ang una na po ni pagkita ba ang dog sinik makino wait na ko laki ko ang sinik makino ito kanina naka jersey pag kuan na ara na ko na kay ba ang word nga morning routine is na nagbuhat gina everyday na nagda-post ana everyday nga usa ka video content creator nga taga Cebu so kana nga post nakit-an ka gabi na ibong ko ni o nya kana ako gitry pag ako gitry ug contact ang Pikaside unsay istorya unsay hinungdan kisa man ang Pikaside mo nga pwede ra ta mo nga bayo laki ang na-contact na ko si Miss Jello na-contact na si Jello official niya page o nya ang gingon sa nako ato nami convo niya dila na ko ipakita kay kuan man ato lang ipagawas ang statement ato lang kuan ba so sa iyang istorya ba sige ingon mo ko siya ba nga kanang dako day amot ha og tinuod ba ang babae ko no is
wala kuno ka move on pa. Which is, napoy nakitaan sa diri. So, dahil ni comment diri, isa ka kuhan, wala pa din naka-move on ang ex. Nasa ikuha ng kuha ni Miss Jello nga wala pa kuno ka-move on ang Pikas. Kung wala nasa, wasa nakabaw sa Pikas. So, di sa tamo tuod ayun ana buwan. So, mao ka na yung gingon na. Antod nga, ningon siya nga na, akong ipungutan na pwede na to pagawas ang ato ang punpo paron. Ningon siya na to nga, ay, pwede raman siguro, pero ayaw wala sa karon. Unya na lang siguro, og mo appeal na jud ko sa inyong podcast. Mo join siya. Ni comment ni siya. Willing siya. Was good siya site. Willing siya mo appeal sa to adere. So before mo please i-like, i-follow kay para sa sunod na episode makabaw mo na watch mo ari si Miss Jello official same side at is makabaw. So mauto ang side ni Miss Jello nga atong gipagawas diri. Na mao pa no to sa comment sa data kit Andre sa comment nga wala kuno ka move on ang Pikas. Uy, mora na. Sa kising. Mo na yung gipagawas. Kay iham ng story, iham ng side. So si Miss Kuan, kaning nag-post, pwede sa siya magpagawa sa statement. Ikaw. Mga sad. Para fair na ba? Para balance atong komento diri ba sa bispad ba? So dapat sa ang Pikas side ato matunggan. I-try na to og contact. So, sakto. Ako alam sa yung point na kay sakto sad. Ang ato am jud diri kay fair discussion what if what akibaw sa story nila ba mo comment na sad ta kay tungod kay moy kuan sa crowd. So pero kung inani na ay something mapagawas nga statement sa kuha lang, sige, pwede ka man ni Miss Jello kung unsa og katong pandit ang nag-post katong partner para may bawa na to ang both sides. Pwede mo separate day para di mo magkuhan kapaig sagang di mi bouncer. Pero mo to, guys, face to face, may mo na may face to face, may umig tolpo pero okay ba na nagka-contact sa demona niya? Di, kay na-share naman niya sa yung page niya. Pag-contact na to, gamit ang Mispat, is dalit na lang niya makita. So, mga bay, atong usbon, kaya nga discussion diri, kani nga issue, about ano nga issue, may tungod na nga issue is, para balansi lang ang komento sa tanan. Atong waton nga mapagawa si Miss Jello sa yung statement, pag ato pong waton, baita, makontak na to ang Pikas. Para fair lang, balansi ang nato ang komento. Okay, so kato guys, magpaabot ni Miss Jello sa next episode. So at ninyo na mo ari siya diri, ni-comment na siya na mo atag siya side. O ay kalimot na like, follow, subscribe and i-share among videos. Kita ko kay nang tabang na mo kuan pa like mo create, padayon pa og post yung mga video. So mao na to guys. So see you on the next episode. Bye bye.